Hi sa lahat! Good evening everyone! Magandang gabi! Kumusta na? How are you? It's time for another Learn Tagalog video. And tonight, let's learn what's the Tagalog for I said. At ngayong gabi, pag-aralan natin kung paano sabihin sa Tagalog ang I said. Simulan na natin. I said. Sabiko. Sabiko. Dahan-dahan. Sabi ko. Bi ko. Sabi ko. I said. Halimbawa, for example, you wanna say, I said I'm happy. Sabi ko, masaya ako. Or you can say, masaya ako, sabi ko. I said, sabi ko. And masaya ako. Masaya is happy. And ako. Masaya ako, sabi ko. Or you can also say, sabi ko, masaya ako. Isa pang halimbawa, I said, I'm mad. Or, if you wanna say that in Tagalog, sabi ko, galit ako. Or you can also say, galit ako, sabi ko. Galit, mad, and ako. And I said, sabi ko. Galit ako, sabi ko. At yung isa pa nating halimbawa, or the other example that we have, masaya ako, sabi ko. At yan ang ating Learn Tagalog video for tonight. At also, don't forget to visit Learn Tagalog Facebook page for your daily dose of Tagalog words and phrases. Good night, everyone! Bye-bye!